A few moments later. Alam! Kontak, tawag, tawag. Nawag sa akong mapa. Padala ko kuan. Ng helicopter. Kaya, kaya man. Kaya! Pero, pati kayo, sakitang tamad eh. Wala mo na pin sa orange. Wala sa orange. Wala sa orange. Okay. Wait. Nangapig man. Hey, dapat eh. A few moments later. Sakalam kayo eh. Grabe. Sakalam. Umag. Grabe. Ay. Lah. Okay kayo. Mo ni saktong rides. Mo ni saktong rides.
Go, go, go! Go, go, go! Go, go, go! Sige, ma'am! Wow! Grabe! Rider na! Yeah! Lucky day! Baslog! Baslog! Yeah! Yes! Okay kayo! La! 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 Okay kayo! Yay! La! Chan-charan! Go, go, madam! Kachoy Anchay, abot nami sa asa ra to dili dapit boss, asa ra to? Mahanggob. Mahangalan aning aliguanan bulyok. Bulyok Spring. Bulyok. Hello, vlogger! Bulyok. Bulyok. Okay kayo? Kikhe. May bulyok sa mga utok. Give me a good old rub. Yeah, boy, ow, me. Yeah, boy. May sakto maligo, pag abot, basa na. Okay kayo, basa kayo. Basa mat. Okay guys, doon kami sa Naol Tagalog. Doon kami pupunta. Doon kami, doon. Pupunta sa spring. Kung saan mo makikita ang forever mo. Spring. Nature spring. Nature spring. Okay kayo. Makita. Okay kayo? Okay Hi kayo. vlog, welcome to my guys. Shut down. Shut down. Usap ka ka? Dinagog ko mo usap. Kaisa. Nalang. Bay! Boss Vince! Si Madam. Tatalisod. Welcome sa my vlog! Dali lang tubig. Hi! Okay Nandang kayo. sa Boryok Falls. OMG, it's raining! Pila ka sapa? One sapa. Okay kayo? Kaya, shut down. Shut down. Mao ni Bulyok Spring. Look. Okay mga kachoy ansay, malapit na kami sa Bulyok Spring. Oh, see? It's raining, man. It's raining, man. Hello. Nawala.
Pupuntahin natin sila. Sana all. Wala. Uy, ni hupas dia. Guba, dili kaligo. Ang ibo dia, ang ibo. Okay kayo? Okay kayo. Kani hubos lagi diri boy. Diri mo miti kaligo ba? Agi pagasan siya? Bulan ba? Action sa kalubog ba? Kalubog ba? Oo. Dito ba manunahan ang pulse bus ba? Oo. Yan na siya yung mga kayo. Lawan na. Ano ang kabubuan niyo? Pero? Kaning isa kay Nami sa bulyok karon. Lalong side. Soy manday ko ba pero buyag mabuyagan. Tabi apo. Tabi apo. Oh, Kay Bang. mga shape na to diha. Kaya po, lagan kita. Buyag apo. Buyag apo. Grabe soy manday ko ba? Ha? Sa noon. Kayo. Soy kayo? Kik kayo? Ah, mulang pinagtagpo pero di tinadhana. Nagkita gyapon. Kaubas trabaho sa una. Dito sa Cebu. Nagkita Oo. gyapon mi kan. Uy, yapon. Okay kayo. Total sa 13 to ba? 12. Bin. Oh, ilibin ba? Oh, grabe ilibin. Ya karon. Saan na ron? Small world. Hindi ka Para mo karon 10 anniversary. Sana. Ano ko papa ginawa ka? Nagsilos ang isa. Nagsilos oh. Anniversary. Sili. So pape. Si papi mo yan. Pape mo yan. So papi. Kilig mo sa kuwi. Kilig. Model Starlock. Kilig mo sa. Ay, okay kayo. Maura to. Maura. Nako mga ibukton. Smile madam. Okay. Sada dito na pito. Kayo mga kasuyan kayo, mga gwapa kayo. Okay kayo. Sada kayo ang pulse. Pulse. Mahulog ka man. Dali mo talo, mo. Okay kayo, tabi-tabi ako. Panaol. Oh. Tignawoy. Woo! Okay kayo mga katunsay. Si Ma'am Carla. Sa kalam. Panaol. Panaol. Naway. Na. May diwata oh. May diwata. May diwata sa taas. Oh. Come on, pusing ma'am. Why are you running? Why are you running? A few moments later. Mga katsoy ansay. Uuwi na kami sa Naol. Sa Naol.
uwi na kami mga Katsoy Ansay. Kaya oops. Kaya sana all. Labosh. Bye-bye. Okay kayo. I'm going home. Nabihan ko! Tara! What's up? Babush!